Alright, so let's have a very quick recall lang about dun sa ginawa po natin sa lesson number 1. I would like to commend all the teachers who already submitted their output. Sila ay recorded naman na and currently ina-analyze po kung tama ang ating mga gawa. And just in case na hindi naman po tama, we will reach out to you through the chat support where you send those output at sasabihin namin kayo kung ano yung mga areas na dapat ninyong ayusin. Okay? So good job to all of you who tried those things that we talked about in the previous lesson, ano? So sa lesson 1 nga, nag-sign up tayo. We teach you or we taught you how to sign up or log in, ano? With your at depedmarikina.ph sa Quizalize. Dapat lagi pong ganun ang gagawin, ano? Wag po kayong magbabago ng procedure upang maiwasan ang problema. Okay po? Number 2, onboarding. We onboarded you to the premium dashboard ng Quizalize, ano? And now you should have or you can use your Quizalize without any limits kung ito ay nagawa natin ng maayos. Then after noon, tayo nagkaroon ng konting overview. Konting overview pa lang. Things that you must know, no? Kay Quizalize para magamit mo na rin siya kahit papaano, no? After the lesson 1. Kasi meron pa tayong may mga pag-uusapan pa tayo na mas gagawin nating comprehensive yung discussion sa mga susunod na araw, ano? Especially when we are talking about analysis kay Quizalize, okay? So for now, at least you understand where to find game view where you can share with your students para maging interactive ang inyong discussion and some of the basic analysis na pwede nyo na rin buksan in real time where your students are answering the activity para may konti na kayong idea about what is happening, ganyan. And of course, we taught you how to create basic question types on Quizalize. Okay? Marami yon. I think it's in total of 8 kasama yung ibang mga additional question types na ating pinag-aralan like the tama o mali, mga ganyan. Okay? And of course, you must have to complete the short assessment. Dapat kayo ay nakapagsagot doon. And output nga na inyo dapat sinubmit within 24 hours, from October 11, within 24 hours noon. Pero yung iba mga nag-advance, advance na kayo na lecture. So, yung iba sa inyo nga, nakita na namin nagsagot na ng assessment and output also. Ayan. So here are the basic question types that we learned in the lesson 1, asynchronous natin, 1, naturuan kayong gumawa ng simple multiple choice questions. Yan, natutunan natin dyan na hindi na pala dapat lagyan ng ABC or number, ganyan, okay? So, number 2, tinuruan din kayo ng questions with multiple correct answers. So, maaari pala kayong magbigay ng question na maraming possible correct answer. Yan. Okay, number 3, questions with multiple weighted answers. Ito naman yung maraming possible correct answer, tapos binibigyan natin ng additional points depende sa kung ano yung isasagot ng bata. Ano na nga yung reminder natin sa number 3? Sa number 3, dapat hindi ito sinasama sa ibang question types. Kung gagawa po kayo ng weighted answers, bukod yan, nakabukod. Okay, hindi sinasama sa ibang may question types. Otherwise, magkakaroon ng issues po when it comes to displaying the questions on the student side. Baka akalain nyo may problema pero wala. Okay, kasi ang weighted is expected to create sa bukod na activity. Ganyan. Number 4, multiple choice questions with images. Ayan, natutunan na ninyo rin na mag-create ng multiple choice ng merong image. Okay? Tinuruan din kayo mag-scrambled, jumbled answer, true or false question, at yung tama o mali nga. So, in total of 8 questions ito. Ang nakabukod ay dapat 7, yung output niyo 7 sa isang set. Iba-ibang question types yon.
Tapos yung isa naman, nakahiwalay si weighted. Okay? Kaya kung kayo ay may hindi nasundan, so may chance pa naman kayong baguhin ito. Alright, so here are the following symbols that we need to remember. Kasi itong mga symbols na to, yan at yan at yan din ang lagi nating gagamitin sa tuwing mag-create tayo ng ibang question types. Okay, ang basic natin, pinaka-basic, yung multiple choice. Okay po. Ngayon, kung gagawa tayo ng ibang question types, we need to remember these symbols. Ayan, naglagay na rin ako ng keyboard para ma-locate ninyo kung nasaan siya. Okay po. So, we have the straight line. In the picture, it shows na nasa ilalim siya ng backspace. Pero depende yan sa keyboard na meron kayo sa kung computer ang gamit nyo. Kung anong klase ng computer yan, depende po yan. So, hanapin nyo lang yung straight line. Dapat ha, straight line po. Sa example ng picture, nandito siya sa ilalim ng backspace. Okay, and we also have the colon. Straight line. Para sa bang straight line? Ini-insert natin ito after a category name. Okay, and colon, makikita naman siya sa ilalim ng P dito sa picture na to. Okay, insert to create another set of items. Ito yung maghihiwalay sa isang buong set na item. Paghiwa-hiwalayin niyo yung mga set na yon. Okay, yun yung purpose niya. And slash, insert after the question type codes. Nalala nyo na nag-create kayo ng basic question types. Gumagamit tayo ng multiple M para sa multiple possible correct answer. Kasunod nun ay colon slash slash. Diba? At ang slash ay matatagpuan katabi ng shift dito sa example na to. Yun, nasa ilalim ng question mark. Okay, and comma, insert to separate items under a category. Ito na nga. Yung comma, hindi nyo to ginamit sa basic question types. Pero sa pag-uusapan natin ngayong araw, madalas natin itong gagamitin. So, saan makikita si comma? Ayun po siya, nasa ilalim siya ng less than na sign. Yung less than na sign, ayun, nasa ilalim siya noon. So, depende po sa keyboard na meron kayo, doon nyo yan makikita yung mga symbols na to. Okay? Alright. So, to formally open the topic or the discussion for today, please allow me to introduce the topic for today, and this is about complex question types. Okay po, more of just creating more question types. Kasi we actually have 19 question types if you're going to combine all the question types that we talk about, and combining all the features that we have on Quiz Editor. So that will be in total of 19 question types and more. And today we will discuss how to create complex question types. Okay, the objectives for today's session are the following. Design and create an activity using complex question types. Design and create an activity combining both basic and complex question types. Okay? So, medyo complex na to, medyo advanced na to kumpara doon sa una nating discussion. But we will be more focusing on the question types muna. Okay? Wala kang ibang isipin kundi aaralin lang natin ang paggawa ng tanong. Okay po, paggawa ng tanong. And complex na tayo ngayon. Okay? So, kung ikaw ay gumawa mag-isa, independently, nung basic question types natin, madali na lang po ito sa'yo. Itong complex. Magiging challenging lamang ito kung hindi ka talaga nag-hands-on dun sa lesson number 1 natin. Or, hindi mo pinanood ng buo yung video. Okay? Malalost ka po talaga. Alright? So, of course, we are going to have an output for this session for us to know if you learned from this session. Number 1, share or post a self-made 5-item activity using basic question types. Again, kung ikaw ginawa mo ito noong after the first session, madaling-madali na to sa'yo. Number 1. Okay? Kahit nakapikit ka, kaya mo na yan. Okay? Number 2,
Second output, share and pause a 10-item assessment with complex question types. So, yung number 1, kahit ano doon sa pinag-aralan natin sa lesson 1 na question types, gawin mo, gumawa ka, pero dapat magkakaibang question types. Wag lang yung weighted isasama po sa iba-ibang question types. Ang weighted, pang-weighted lang yun. Kailangan kung gagawa ka ng weighted, puro weighted lang. Huwag mo siyang isasama sa iba. Okay? So, 5 item, yan, gawa ka lang ng basic ulit, bago ulit, no? Na isang set ng item na may 5 questions gamit ang 5 basic question types. Mamili ka doon kung anong mas okay sa'yo doon. Okay? Na gamitin. And for today, we have to create 10-item assessment with complex question types. Okay po, 10-item assessment po ito with complex question types. Here are again and again the following reminders for all of you, dear teachers. Unang-una, you have to make sure always to use your @depedmarikina.ph email account with Quizalize. Okay? Pag hindi nyo po ito nasunod, palagi pong mawawalan kayo ng premium activation. At pag paulit-ulit po na hindi ito nasusunod, maaaring maging anonymous ang account mo. Pag naging anonymous po ang iyong account, may restriction ka na pong gamitin si Quizalize. Sa taon na to, at kailangan marami tayong dapat gawin para i-open ulit yun. Okay? So, troubleshooting steps are automatically shared with you via the chat support. Automated po ito as soon as nag-sign up ka kay Quizalize at na-detect niya na ikaw ay from Marikina, gamit mo yung depedmarikina.ph, automatically you will be receiving a troubleshooting steps, basic troubleshooting steps, na maaari mo tong gamitin sa tuwing ikaw ay nagkakaroon ng issue, Kasi not all the issues are issues of the system. Okay, so there are some issues arise because may mga hindi tayo nagawa, may mga hindi tayo nasunod, ganon. So, sa troubleshooting steps na binahagi namin sa inyo, andun din naman yung guidelines as to when you can say that this is a Quizalize issue. Okay po? And how you should report the issues para naman sa amin, sa end namin, matulungan namin kayo as soon as we can. Okay po? Alright. Again, as soon as you signed up on Quizalize gamit ang depedmarikina.ph mo, ikaw ay makakatanggap agad ng automated troubleshooting steps. Saan? Sa chat support. Okay po? Sana alam na rin natin kung saan ang chat support at this time. Okay po? Okay, so we actually need some calibration, May kailangan tayong calibration na gawin. At ang calibration na to ay crucial din, na dapat nating gawin at ipagawa sa student na gagamit ng Quizalize. Ito ay upang maiwasan po ninyo yung mga case na kung saan ang bata ay hindi niya agad ma-access yung activity on time. What else? So, yung iba pa pong issues that could arise because of these different time zones that you and your students have on the gadget. Ito ay nakasaad din naman sa troubleshooting steps. But I highly recommend you to check your gadget ngayon, anong oras na dyan sa'yo at anong petsa. Might as well you check your time zone nga ng inyong gadget. Tignan nyo kung nasa Beijing, Hong Kong, China ba tayo. Pare-pareho. Ganon din dapat ipagawa nyo sa student. Kasi, yun nga po, magkakaroon, may mga issues such as hindi mabuksan agad ng bata yung activity. Halos lahat nabuksan na, pero siya or ilan sa kanila ay hindi. Para maiwasan yon, maging proactive tayo, gawin na natin yung basic calibration. So, i-adjust lang naman yung time.
few minutes different is still wrong. Dapat wala kayong exactly kung anong oras ngayon, no, sa Beijing, Hong Kong, China time zone, dapat ganun na ganun exactly sa student ninyo. So pag may sumagot na halimbawa ay 2 minutes different sa iyong time zone, so may mali. May kailangan i-calibrate. So mahalaga din pong i-calibrate natin ang ating time zone. Open my account to begin with. No, bubuksan ko na po ang aking account. Again, wag niyo pong babaguhin ang procedure ninyo whenever you log in on Quizalize. Kung paano tayo nag-sign up, palagi pong ganon. So, open your browser and key in quizalize.com and click the teacher login. Ano na nga yung procedure? Click nyo lang ito lagi. Log in with Google. Okay? After nyan, you have to choose your at DepEd Marikina lamang po ang ating gagamitin. Okay? So, by clicking the at DepEd Marikina, yun yung mag-o-open sa account natin. Alright? So, sabi nga po natin, ang mga pinag-uusapan naman natin ay nasa user manual natin. Kaya ang tanong, saan na nga ulit makikita ang user manual? Ito po, sa pinakataas na kanang bahagi, nandyan ang pangalan mo. I-click mo lang yan at i-click natin ang help button. Yan. Alright, and pag napunta ka na dito, ang pag-uusapan na nga natin ngayon ay complex question type. So, type mo yung complex, makikita mo na yan, no? Creating more complex question types. I-click mo yan. At ito po yung mga pag-uusapan natin ngayong araw. Okay? Creating more complex, we have the sorting questions with text only. Sorting. Pag sinabi natin sorting, what comes into your mind? The grouping. So, if you have the grouping type of activity, no, na kailangan mong gawin sa iyong subject, pwede mong gamitin ng ating sorting questions with text only muna pag-uusapan natin. Okay? Ano pa yung pag-uusapan natin? Pag-uusapan din natin kung paano gumawa ng sorting questions with image as answer. O, di ba? So, kanina, sorting tapos text lang or words lang. Yung pangalawa, gagawa din tayo ng sorting questions with image, my picture. Medyo technical na po ito, no? Kaya recorded siya para kung may nabibilisan kayong part, pwede nyong i-adjust yung pinapanood ninyo. Okay? Alright. So, ano po yung pag-uusapan natin? We also have the linking answers with text only. Linking naman, ito yung matching type. Matching type po ito, okay? Linking answers with text only. And we will also create a linking type with pictures naman, okay? With pictures. Gagamit na tayo ng pictures dito, okay? Questions involving ordering answers. Ayan. Diba? Naalala niyo, meron tayo sa basic, may pinag-usapan tayo doon na pwedeng gamitin sa mga ordering, so sequencing, I think it's scrambled po yata yun. Or jumbled. Alin sa dalawa, no? Meron tayong ginagamit doon. Ito naman, almost similar doon, pero ang pagkakaiba nga niya, numbers naman. Parang ima-match ng bata sa numbers yung sequencing nila. Gawa din tayo niyan with pictures ng linking with images answer. Okay? Questions with free text. Ito yung maganda to sa mga identifications. Ganyan po. Questions with free text or fill in the blank. Questions with multiple free text answer. So pwede rin tayong gumawa ng questions na maraming possible correct answer gamit yung identification or fill in the blanks. Okay po? Ayan, multiple correct free text or weighted. Yan. O, ganun din. Kagaya ng ginawa natin before. Kung nag-weighted kayo before, no? Ano din siya? Anong tawag dito?
may weighted din. Pwede rin natin siyang i-weight. Pero tandaan niyo, pag weighted ang ginagamit niyo, hiwalay yan ha. Nakahiwalay dapat yan. Okay po? Nakahiwalay. Alright, and we will also talk about the video question. So, yung question na kung saan maaari daw kayong maglagay ng video. Video questions po. Ano? Tuturuan natin yan. Namin, in this session, tuturuan namin kayo gumawa ng ganong question. Okay? Pero, again, no, kung nabibilisan kayo, buksan nyo ang user manual nyo, the help page. Ayan, nandyan din naman yan, no, yung pagkakasunod-sunod. So, maaari kayong makapag-create ng questions at your own pace. Audio questions. We have the audio questions here as well. And what else? Yun. So, yun yung mga aaralin natin ngayong araw. Okay po? Sige. Tungo tayo sa ating Quizalize account. Ito yung Quizalize account natin, 'di ba? Please allow me to have a few minutes lang. Sandali lamang po. Okay. So, sisimulan na natin gumawa ng mga more complex question types. Again, always open your help page whenever you are creating questions, lalo na yung mga multiple, yung mga complex, super complex para sa inyo, no? Meaning ng super complex, sa tingin nyo mahirap, buksan nyo lang ito. At nandito rin naman ng mga step by steps. Okay po tayo? Alright. So let's move forward. Again, whenever we wish to create a new activity, you just have to simply click the create button. Ayan o. Resources, my library, create. Click lang natin si create new quiz. Gawa po kayo ng, kung may mga naka-ready na kayong questions dyan, gamitin nyo po for this activity. Huwag nyo pong susundin lahat ng mga pinapakita ko, lalo na yung content, kasi yung akin, example lang talaga. Yung sa inyo, pwede nyo nang i-apply yan, sa mga, kung may mga existing activities kayo. Again, let's start from creating, what's this? Creating a title. So, ang ita-title natin sa activity ito ay ito, complex question types. Complex question types. Okay, kayo po, gawa kayo, mag-create kayo ng sarili nyong set of questions. Kung may naka-ready kayo mga questions dyan, gamitin nyo po. And always align your activity to skills and competencies. Click nyo yan. Hanapin nyo lang dito kung anong curriculum guide ang kailangan mong o gusto mong gamitin. Subject, choose also the grade level, and after that, click the submit button. Okay? Ayan. All right. So now let's proceed creating a question. Click the add a new question here. And there you go. Familiar na kayo by now, kung anong madalas ninyong makikita whenever you click the add a new question. Simulan na po natin sa sorting question with text only. Nalala nyo, kung ibang question types, gumagamit tayo ng mga codes. Okay? Alright, so let's begin this by creating a question. For example, my question should be this. Sort the fruits into their respective colors. Okay, for example, actually ito din yung nandun sa manual natin na example. Again, you can always highlight the words, bold mo yan if you wish, or italize, underline, and so on. For the math teachers na gumagamit ng mga matataas na mga figure, ng mga symbols, andyan na rin yan. Okay, math teachers. Okay, sa correct answer lamang tayo maglalagay. So, lalagyan natin ng question section at correct answer na section. Yun lang. Paano yung incorrect?
Lalagyan pa ba? Hindi na. Kasi nga sorting ito, so pag namali ng groupings ang bata, automatically mali yon. Okay? Ang equivalent point nito ay one set of sorting question is equivalent to 1 point lang. 1 point lang to. Okay? So, pag namali ang bata, automatically mali. Hindi siya yung, um, hindi po siya yung, yung, kung ano yung mga tumamang items, itatama mo din kung ano yung mga mali, yun lang mamalian. Hindi po. Sa Quizalize, sinasabi ko na po sa inyo, sa Quizalize, ang sorting or grouping ay only equivalent to 1 point. Okay, let's proceed. Siyempre, ang ginagawa natin ay sorting. So, sorting ang code natin. And after writing the sorting word, followed by the colon, alam nyo kanina yung mga symbols na ginagamit natin, and then dalawang slash. Lagi naman ganyan, di po ba? Pagka-quote, dapat small letters lahat, dapat ay walang space. Okay, so let's create an example where the students have to group the fruits according to their colors. So, ang magiging category name natin dapat ay colors. Okay, so we will create an example, yellow and red. Yellow and red, yun yung category name natin. Okay, so let's start from the word yellow. Kanina, kung naalala nyo, kung nakagawa kayo previously ng ibang question types, ito yung category name followed by the straight line. Walang space ha. Yellow, may straight line ka. And then after the straight line, yun yung mga items mo under the yellow category. Halimbawa, banana na fruit. Diba? Banana is yellow. Tama? Nakaisip ka pa ng isa pa. Bigyan ko rin sila ng lemon. So, paano natin paghihiwalayin ng tama ang banana at lemon? Gamit ang comma sign. O, lagay mo naman doon ay lemon. Ayan. So, under the yellow category, your students are expected to group banana and lemon under yellow category. So, meron ka ng isang set na item. Mag-create ka pa ng red. Paano mo ngayon paghihiwalayin yung item number 1 sa item number 2? Kanina, pinag-usapan natin gamit ang colon. Ayan. So, after one set, magawa ka na isang set, mag-create ka ng panibago, paghiwalayin mo naman sila ng colon. Okay, this time, red naman. Ang isa pang item mo, red. So, ito ay category name. So, dapat sundan ng straight line. After the straight line, what is next? Okay, the items under the red color. O, limbawa, under red, dapat si apple, okay, ay ilagay ng bata doon sa red na word. Okay? Meron pa, strawberry. Paano natin ulit paghihiwalayin ang items under a category? With the colon sign, and then after nyan, ilagay mo yung susunod na item. So, we have apple and strawberry under red color. Okay? I-zoom natin. Ayan o. So, we have the sorting colon / is the code for the grouping or sorting. Okay? After no, naglagay tayo ng category na yellow. Sabi natin, pag category name, dapat sundan lagi ng straight line. Okay? And pagkatapos ng straight line, isunod mo yung item under nung category na yon, under sa category na yon. Pag nakabuo na ng isang buong set at gagawa ng panibago, lagyan mo ng colon. And redo the steps. Okay? Another category name followed by the items. Separated by the comma sign ang bawat item. Okay, tignan natin how this question will looks like. Okay, click ko lang itong close, Click natin ang student preview. Click start.
There you go. This is how it looks like if you created a sorting or grouping question types ng tama. Pag tama mo siyang nagawa. So, strawberry sa red, lemon sa yellow, apple sa red, and banana ay sa yellow. Click submit. So, this is a sorting question types gamit ang text lamang. Text. Okay? So, sorting or grouping text. Okay, text pa lang tayo. That is how to create a sorting or grouping question types. Now, let's create, medyo magja-jump lang tayo ha. Jump lang muna tayong konti. Babalikan natin yung mga may image mamaya. Isang bukod yun na activity, okay? Alright, so for this sorting, for the next question, we will now talk about the matching type. Okay, this time matching type, gamit ang text muna. Okay po, saglit lang po ah. Okay, so balik lamang tayo. Pag-usapan na muna natin ang linking naman, matching type. Sorry for the few minutes. Okay? So, tandaan ninyo po, ganun lang lagi yung procedure. Pag may category name, sundan mo agad ng straight line. Under a category, kapag may item doon, pag-iwahubalayin mo lang sila ng comma sign. Pag isang set na buo mo at gagawa ka ng panaybago, maglagay ka ng colon. Tapos, redo the process. Ayos? Carry? Carry yan, no? Oo. Pwede naman po nating i-adjust yung video pag nabibilisan tayo. Okay po? Ayan. That is the advantage of the asynchronous class. Hindi kanya mamadaliin, no? Pwede mo siyang i-adjust. Alright. Let's create now another question by clicking the add a new question. Pag-usapan na muna natin pag-create ng matching type. Matching type muna tayo na words. Mamaya na yung puro image. Mamaya na tayo doon. Okay? Alright. So, matching type. Let's create a question using a matching type activity, Alright. For example, sa matching type, ang expected dito, 1:1. One category to one item. Ganun lang. Tama ba ako? Oo. Usually, ganun po. 1:1 item lang. So, ganun din yung gagawin natin. For example, match the following materials with their particle form. Ayan. So, match the following materials with their particle form. Kung ano ibig sabihin ng tanong, hindi ko po alam. Ginaya ko lang yun sa example. Alright, so let's proceed. Napag-usapan natin pag iba ang question types, sa correct answer lang tayo na section magpo-focus. Bakit? Kasi pag namali ang bata, sa pag-match, automatically mali na siya doon sa tanong na yun. Okay? Linking ang pinag-uusapan natin or matching type. So, the code will be linking : //. Alright? Next, after the linking : // code ay yung category na naman. For example, the category is solid. After the category name, ano na nga po susunod nating ilalagay? Very good. That is the straight line. After ng category, ano na? Yung pag-uusapan natin, yung kanyang item na. So, ibig sabihin sa solid, maglalagay tayo ng item under the solid, yung ima-match ng bata sa solid. Siyempre, for example, bag. Bag is solid, di ba? Yun na yun. Wala na po kayong iba pang ilalagay. Kasi nga, isang category, isang item lang tayo sa matching type. Nakabuo ka na ng isang set, which is solid, tapos yung item niya ay bag.
Gagawa ka ulit ng panibago. Ano yung gagamitin nating symbol pag ihiwalay ng another item? Very good. Colon, ng isang set pala ng category. Okay? Yan. So, gawa ka ulit. For example, ang category mo ay water, again, followed by the straight line. Okay, underwater, the example is vapor. Okay, vapor. Underwater. Oh, so, meron pa tayong isang nawawala. Gagawa pa tayo ng isa pang set. Again, followed by the colon sign kasi magagawa ka ulit ng panibagong set. So we have the solid, and we also have, So solid, bag, water, Alisin ko lang yung aking category. So bag, and then solid, we have the bag, and then liquid, followed by the straight line. Sa liquid, we have the water. Okay? And then, nakabuo ka na naman ng isa pang set. So, create ulit ng panibago para naman sa gas. Followed by the straight line again. Sa gas, for example, ay, yun nga, yung water vapor. Pinopia ko lang din po yan dun sa example kanina. Pinakita ko lang one by one kung paano ginagawa. Again, kapag matching type, gagamit tayo ng code, which is the linking, colon, // small letters lahat, walang space. After nun, create ka ng isang category name. Ang category name ay laging sinusundan ng straight line. Straight line, yan. Okay, and followed by the item. So, sa matching type nga, isa lang, 1:1 lang dapat. Isang category, isang item, ganun lang. So, pag nakabuo ka na nun, create ka ng panibagong set using the colon and repeat the steps. Okay, nakasunod? Kung di po nakasunod, pwede nyong balik-balik nyo ng konti yung ating video kung nabibilisan. Okay? Click natin yung close tab. I-click ko lang po itong app para mauna siya pag nag-preview ako. Si linking, mauuna doon, mapupunta sa taas. Click ko si linking and then click natin ang student preview. Let's see. Okay, so this is how it looks like. We have the categories liquid, solid, and gas, and we have these items where the students are expected to match the column A and the column B. Pwede din naman baliktad yan kung gusto niyo po. Okay? Basta sundan niyo lang ng tama yung steps. For example, bag is to solid, water is to liquid, and water vapor is to gas. There you have it. You've created a linking question types or the matching question types already. By the way po, sa inyo po, sa totoong buhay, pag gagamitin niyo si Quizalize, huwag niyong kalimutang dito, curriculum skills Yan, nandyan yung ating TOS. Wala lang yung table, pero similar, parehong principle yon. Okay, make sure to always align your questions to skills and competencies. Kapag ganyan, tinatanong ka lang naman niya kung pareho ba ng skills yan. Kung iba, no mo, tapos i-click mo lang yung ibang skills. Baka din po, ulitin ko lang, magtaka kayo, sabihin nyo na ay hindi kompleto yung skills. Hindi siya kompleto. Hindi po. Maaring ito lang yung kaya ng screen na ilabas. Okay? Pero kung may naalala kayong isang word sa skills na hinahanap nyo, for example, respond. Ayan. Marami pa pong lalabas dyan. Ayan may respond. Yan ba? Alin ba dyan ang hinahanap mo po? Okay? Ayan. Tapos click mo pag nakapili ka na. Alright? So now we've created a linking and sorting. Dalawang question types na ang nagagawa mo. Puro text pa lang tayo. Mamaya na tayo sa image. Okay? Alright. So now magtungo tayo sa questions involving ordering. Ordering na tayo. Text ulit muna tayo. Text. Okay? Sa text. So, since ordering na ang pinag-uusapan natin, ulitin ko po na sa help page niyo yan, lahat ng iyan pati step by steps nandiyan din. Okay? So, now,
Magtungo tayo sa ordering. Click natin ang add a new question at puntahan natin si ordering. Okay? For example, life cycle, yung gusto mong ipa-order sa kanila. O di naman kaya kung Filipino yan, tapos yung pagkakasunod-sunod ng isang sitwasyon. Pwede rin yan sa science. Sa history, pwede rin yan, mga chronological orders. Sa English, pwede rin po yan. Okay, example. Arrange. Again, kinukopya ko lang din po yung given example sa help page. In order the butterflies life cycle. Okay, so aayusin ng bata yon. From the word itself, ordering question type. So, ang ating pong code will be ordering, followed always by the colon and then slash. Pareho din po, no? Yung previous natin mga ginawa. May category tayo, tapos lalagyan lang natin siya ng ordering number. Kung alin ba ang number 1, number 2, number 3, and so on. Pero, pareho lang din ng procedure. Pagka-category, followed by the straight line. Diba? Okay, example, ang eggs. This is a category name. Category name is always followed by the straight line. Diba? So, si egg sa ordering mo, saan siya ilalagay? Sa 1 ba? Sa 2, sa 3, sa 4? Okay, kung ano yung napili mong number doon para sa iyong ordering, sundan mo lang ang category mo ng number, kung anong number siya dapat. So, si eggs ay pang number 1. Yan, nakaisa ka ng set. Nakaisa ka ng set ng category. Siyempre, may number 2, 3, 4, 5 pa yan. Again, same procedure. Pagkatapos ng isang set, sundan mo ng colon. Okay, and then create another category. Okay, caterpillar. Caterpillar, this is a category name. After ng category name is straight line ulit, di ba? After ng straight line, since ordering tayo, yung pang ilang number siya. Okay, dapat ilagay sa number 2. Okay, dapat sunod-sunod yan. Mula sa number 1 to number 2, kung maglalagay ka sa correct answer. Number 2 hanggang sa pinakauli. So, we've already created another category, set of category. Okay, after nun, ng isang set, yan ulit, colon ulit. Di ba, paulit-ulit lang po. Ang susunod dyan ay yung Quizalize. Di ba? Quizalize. Sana tama yung spelling ko. Quizalize is another category name, followed by the straight line, and then after nun, yung kung pang ilang number siya. Isang set ulit, sundan mo ulit ng colon, at okay, yung susunod niya na stage. So, butterfly na siya. Butterfly is category name, followed by the straight line at kung pang ilan siya. We can add more if you want. Basta, tandaan, sundin lamang po natin yung procedure ng tama, walang space. Okay? Pero sa pinaka-answer, pwede yun mag-space. For example, yung sagot mo, Jose Rizal, syempre dapat may space yon. So, yung pinaka-answer, pwede lagyan ng space. Okay? Pero, before and after ng answer, kailangan walang space na doon. Okay? Alright? So, tignan natin ang itsura nitong ordering natin. Move up. Kulang po, ayan, tinaas ko lang yung ordering para pag nag-preview tayo, yun ang unang makikita. Click natin ang preview. Okay. Alright, so ito yung itsura niya. Okay. Caterpillar, pang ilan siya? Siya ay pangalawa, I think. Butterfly, siya yung ika-apat na stage. Yung eggs ay kauna-unahan. Chrysalis ay yung pangalawa. Diba? Yun, click natin. Ayan. Namali yata ako ng click. Waiting ko lang po saglit. Eggs 1, caterpillar is 3, chrysalis is okay, mali na. Ayun. Nagano kanina, naghang ng konti. Alright, so that is how the ordering looks like.
Okay? Alright, so natapos natin ang ordering, ang linking, ang sorting. Okay, mamaya na po tayo ulit sa image. Ano? Focus muna tayo sa puro text. Pero tandaan po ninyo, regardless kung may image or walang image, parehong-pareho lang ng procedure. Okay? Basta tandaan niyo yung mga symbols na madalas nating ginagamit. Okay? So now let's proceed to the questions with free text answers. Ito yung sa mga fill in the blanks, yung mga identification na ganyan na questions. Okay? Click natin ang add a new question. Actually, madali lang to. I'm sure you're gonna love this. All right, for example, name the famous landmark in Paris. O, yan yung tanong. Identification to. So, if you will be using, or if you wish to create an identification question types or identification or fill in the blanks, you should allow your students to freely give their answers. From the word itself, free, ang gagamitin nating dito, code ay free text. Ang spelling po ninyo, paki-check nyo mabuti ha, free text. Hindi natin i-shortcut ang text na spelling, okay? Followed by the colon slash, small letters, walang space. Okay? Free text. So, halimbawa, ang sagot dito ay Eiffel Tower. Yan. O, diba? As you can see, gaya ng sinabi ko, basta sa mismong correct answer, kung kailangan niya ng merong space, kagaya ng Eiffel Tower, pwede yan. Pero, right after the last letter, yung susunod mong ilalagay doon, dapat wala ng space. Okay? So, this is it. Nakagawa ka ng isang free text or identification or fill in the blanks question types. Okay? Let's see how this looks like. O, again, i-move up ko lang. Kiklik ko lang tong arrow na to. Free text. Uunahin ko siya para pag nag-preview ako, mauuna siya. Click ko ang student preview. Okay, ayan. Name the famous landmark in Paris. Eiffel. Tama ba yung spelling ko? Eiffel Tower. Bahala na sa spelling. Click natin sa submit. Eiffel Tower. Tama naman. Okay, so that is an identification question type. So you have done already the free text, the ordering, the linking. Okay. What else? And sorting. Sorting, Ngayon, dagdagan natin yung free text ninyo. Free text, pero marami kayong mga possible correct answer na ilalagay. Mababalikan ko lang si free text ito. Tapos ika-copy ko na lang siya. So, click ko yung copy. Ayan, nag-create siya ng copy yun, nasa ibaba. Kinapi ko lang po, huwag kayong malilito. Nag-copy lang ako, kinlik ko lang yung copy. Kinlik ko tong edit, yung pencil, sorry. Ito yung tanong kanina, di ba? Naalala nyo? Name the famous landmark in Paris. But this time, I will say, name the famous personalities in the world. O, marami to, di ba? Maraming possible correct answer dito. Ang tanong dito, pareho lang ba kayo ng code na gagamitin? Alisin ko muna yung Eiffel Tower, Pareho lang. Pero may idadagdag ka lang. Ang idadagdag mo sa free text, dagdagan mo ng M. Kasi nga, marami ka daw, M stands for marami. Marami kang possible correct answer na i-accept sa item na to. Ayan, marami, more than one. O ngayon, ang tanong dito, paano natin pag-iwahiwalayin yon? Category lang tayo. Basta category name, isang set ng category, laging followed by the colon. So, pretext M, for example, sino-sino ba yung mga personalities? Michael Jackson. O, diba? Si Michael Jackson is one of the personalities sa kilala sa buong mundo, diba? Pagkatapos mo ng isang category,
Gagawa ka ng panibago, then kailangan mong gumamit ng colon. So, Michael Jackson, sino pa ba ang kilala? Si Elvis Presley, di ba? Kilala yan. O, sino pa? Colon, ulit. Okay, sino pa? Elvis, mali yata. Elvis. Okay, sino pa ang kilala worldwide? Si Leonardo Da Vinci. Tama ba yung spelling ko? Yan. O, you can add more. So, pareho lang ng code, free text din, dagdagan mo lang ng M. Kasi nga, kapag ginamit mo to M, maraming possible correct answer. At yung mga possible correct answer na yan, pag-ihiwa-hiwalayin mo ng colon. Okay? O, sige, i-move up ko lang po ulit. Move up, move up, move up. Ayan, nasa unahan nyo si free text. And then, click ko lang si student preview. Para makita natin how it looks like. Ayan. So, kahit na anong isulat ng mga bata, doon, sa binigay mo, kahit ano yung mabanggit niya doon, tama yung bata. So, for example, Elvis Presley. Tignan ko nga kung tatanggapin. Yes, tama pa rin siya. Okay, isa pa. Click ko ulit ang student preview. Okay, nilagay ko doon, pwede rin daw Michael Jackson eh. Michael Jackson. Siyempre, pag mali spell ng bata, mali, di ba? Click natin yung submit, di ba? So, tama din. So, that is the identification allowing your students to give multiple correct answer. And the code is free texts M://. Kapag isa lang, wala yung M. At syempre, isa lang din dapat ang sagot. Okay? Alright? So, hindi naman kailangan pong sauluin yung mga code na yan kasi nga nasa help page mo yan sa iyong user manual. Okay? Alright. Eto na. Pag-usapan na muna natin yung weighted. Actually, hiwalay na rin natin yung weighted. Kasi ang weighted, okay, free text na weighted, ay hindi dapat sinasama sa ibang question. So, mamaya na natin pag-usapan yung weighted. Okay po, na free text. Okay, so tignan natin ngayon. Ito na po ang video. Gagawa tayo ng question na may video. Ayan, kaya kailangan sundan po natin mabuti ito. Madali lang naman, ano? Sinasabi niya dito na ang code nito ay video Q colon. May slash ba? Wala pong slash yan. Sundin lang natin ang video Q and then colon. Tapos, pagkatapos daw nun, ang isusunod daw ay ang kailangan lang daw ni Quizalize ay itong may ano na to, yung pagkatapos ng equals, mayroon siyang parang letters and numbers, yun lang yung kailangan niya. Okay? And then after nga doon, mag-i-insert tayo ng colon. Followed by the length of the time you want, the clip to play, start time, then duration, and then all in seconds, and then 2 hash symbols followed by your question. So, ito nga yung binigay din po na example, ano? Gagawin lang din po natin yan. So, video cue followed by, yon mamaya papakita ko sa inyo. And then colon, may space doon sa after nung pinaka-colon na code galing sa video na kinopya nyo, may space and then followed by kung anong, kung gaano lang katagal or up until ano lang, sa part lang na video na yun ang gusto mo. Okay, and then followed by the colon and then the question. Susundan natin ng question at maglalagay tayo ng correct answer. Alright, so gawin natin ito. Click tayo ng add a new question. Magawa tayo ng video questions, ano? For example, nagtuturo tayo ng math. So, punta tayo sa YouTube. Kailangan natin ng YouTube videos. For example, nagtuturo ka ng English na lang pala. Ito yung gusto mong gamitin si
Si Taven Ivan gusto mong gamitin video, no? So, ang gagawin mo po dito, ika-copy mo tong URL na to. Nakabukas yung video na gusto mo, ha? Ayan. Copy mo siya. Highlight mo, copy. Pumunta ka dito sa question. Nasa question natin ilalagay yon. For example, sabi nga ang code kapag video questions ay video queue. Followed by the colon. And then pagkatapos nun, i-paste mo yung URL na nakuha mo kanina. Pero may aalisin dito. Ang aalisin ay HTTPS hanggang doon sa may equals. May equals po. Alisin mo yan. Yan, nalist ko lang, ulitin ko. Pinaste ko po kanina yung nakopy ko sa YouTube. Ito yung nakopy ko sa YouTube. Pinaste ko dito. And hinighlight ko yung HTTPS. Oops. Hinighlight ko yung HTTPS hanggang doon sa equals. Pagka-highlight ko, ni-remove ko gamit ang backspace. Okay, at naiwan nga itong number na to. And this should be followed by the colon sign. Colon. Yung naiwan, ulitin natin one more time. Ba yun? O, yan na, di ba? Pinaste ko dito. Tapos ni-remove ko yung HTTPS hanggang dito sa equals. Okay, yan. Dapat walang space. Followed by yung pinakahulihan niya, colon. After nun, maglagay tayo ng space. Okay, space. At magde-decide tayo kung hanggang anong oras ba ang gusto natin dito sa video na to. For example, ayan, tignan nyo yung time. For example, hanggang 1, sabihin natin dito. Hanggang 8:15. Sabihin mo, hanggang 8:15 dapat mapanood ng bata yon. So, ilagay natin yung 8, yung oras, followed by the colon and 15. Yun, as is, kung ano yung nakita mo doon sa video yun, no, yung nakalagay na yun, 8:29, 8:15, ganyan. Okay, pagkatapos niyan, sundan mo raw ito ng // at yung tanong mo. For example, what, ano ba yun, nasa 8:15? Okay, what color? Yan na lang. What is the color of the pen? Halimbawa lang po ito. What is the color of the pen? Ayan. Tapos lagay niyo yung question. So, ganyan po ang gagamitin natin ditong code ay video queue. Okay, nasa question tayo maglalagay. Tapos, bumukas tayo ng video sa YouTube, kinopy natin si URL, pinaste po dito, tapos inalis natin yung HTTPS hanggang doon sa equals. May equals. Ito yung naiwan nung nag-remove tayo. Okay, yung naiwan, susundan ng colon, and followed by the space muna, at yung duration, yung hanggang saan mo gusto mapanood ng bata yung video, tama ba ako? 8 something. 8:15 ang nag-decide ako ng 8:15. After that, i-click mo tong dalawang slash and write the question. Siyempre may question pa, dapat may sagot. Ang sagot mo dito, for example, ay red. Okay? So, after nyan, syempre, ito ay example ng multiple choice type. So, you have to key in also or write incorrect answers. Blue, halimbawa blue, yellow, black. Okay, and always have to make sure that your question is aligned to skills and competencies. Pagka hindi ka pareho nung nauna, click mo ang no, and then click and choose a skills. Okay? Click natin ang close. At i-move up natin. Tignan natin kung tama itong nagawa natin, ha? Kapag mali, don't worry. You just have to simply go back to the question. Okay, click natin ang student preview. Let's see. Click start. And there you go. So, pag may button na ganyan, meaning yung bata nga ay kailangan manood ng video muna. Panoorin niya yan. Diba? So, yan. Right? So, depende sa kung gaano mo katagal nga sinet yung time, hanggang saang duration mo sinet yung video. No? Hanggang doon lang din yung bata mapapanood niya yung video. So, yan na nga yung question and the answer is red. And this is the video question
on how to create video question or questions with video. Yan. Now, ang last nito, bago tayo magtungo sa mga picture-picture, may mga picture-picture na sorting, ganyan, magtungo muna tayo sa audio. Ang audio actually madali lang. Click mo tong adding new question. Tapos, ito, i-click mo yung use audio. Ayan. So, ano napansin nyo? Alisin ko ulit. Use audio. May lumabas na upload an audio MP3. So, pwede kang mag-record ng sarili mo. Ito nga po yung example ng mga listening comprehension, ganyan. So, magta-try ako mag-send, mag-upload. Tignan ko kung may lalabas. I-click mo lang yung upload tab na yan. O ito, for example, may audio akong nilagay. Pero sa tingin ko wala. Dito tayo titingin. Wala yata akong example ng audio. Okay. Pero sige, gagamitin ko na lang yung existing. Ito, audio. So, ganun ang gawin nyo. I-record nyo po sa phone. Oops, the image you are trying to upload is too large. Oh, masyado daw malaki. Sige, example na lang, magre-record ako wala akong prepared na recorded. For example, ito na lang. Hello. Wait. Hello. Okay, example lang po yun . Okay. Tapos, i-upload ko siya dyan sa question na iyan. Para lang po makita nyo. Again, you can what do you call this? You can upload an audio, So, kailangan mo lang mag-upload ng audio dito. Hahanap ka ng available audio. As of the moment, wala akong naka-reading audio. But again, you just have to simply click the audio at hanapin mo sa file mo kung nasaan ang audio. And then, create the question. For example, the question here ay a word describes a sound, di kaya Tagalogin natin. Ang tunog na ito ay tumutukoy sa blank. Yan. So, pwede naman niyang basic question types, o di kaya naman pwede rin naman niyang any kind of question types. Pwede niyo pong subukan, So, halimbawa, ang mga tunog na ibinigay ko ay tunog ng mga hayop. Siyempre, the correct answer should be hayop. Tapos dito ay halaman, bata, bundok. Ayan. So, again, you always have to check your questions kung iyan ba ay naka-align sa skills and competencies. Again, just simply click the upload button and look for your files. Ganun lang po mag-upload ng audio. Close natin and i-move up natin. Let's see how this looks like. So na tayo, yun yung hayop, itaataas lang natin, tataas. Okay, and click the student preview. Let's see. Ayan, so wala tayong in-upload na audio, pero dapat meron kung gagamit ka nun. Tapos ang mangyayari nun, lalabas nga sa end ng bata yung audio na button, kiklik nila yan para marinig nila yung sound. Okay? So this example is for the hayop. Ayan. Again, sundan nyo lang po kung papaano siya gawin dito sa ating questions. Sa ating help page. Ayan, So, magkakaroon ng ganitong picture kapag may audio kang inilagay. Pwede yung free text, pwede kang gumamit ng ibang mga question types dyan. Okay, creating a question with audio. Ayos po, ayan yan daw ang itsura niyan sa end ng bata kung may audio, yan, ganyan. Okay, alright. So, now we have completed the first set of these complex question types, We've created a question with audio. Ayan. So, preview natin lahat, Click natin ang student preview. So, naka-7 na tayo, 7. Click natin ang preview. Ayan. Ito nga yung may audio dapat, pero di tayo nakapaglagay ng example. And this is yung may video. Kinap natin yung video. Kung hanggang saan lang dapat
pinapanood ng bata bago siya magsagot ng tanong. Ayan. So, yan yung tanong. Red ang sagot natin dyan, di ba? And then, ito na nga yung maraming possible correct answer. Huwag lang mamali ang bata sa spelling, okay yon. Hindi naman siya case sensitive. So, kung small letter na sagot ng bata, i-accept niyo pa rin. Name the famous landmark. Eiffel, tama ba? Eiffel Tower. Naku, magkakamalak spelling. Gaya niyan, baka mali. Mali ang spelling ko, di mali. Pero kung na-small letter niya lang lahat, or caps lock, okay lang. Ito naman yung example ng ating ng ating ordering. Ang code dito is what? Ordering, colon, //. Okay, and this is an example of, I think this is also ordering, sorry. Dalawa yata yung na-create kong ordering. Ay, matching type yung isa. This is an ordering. Sorry, matching type is what? Linking, colon, //. Alright, and this is the sorting or grouping. Okay, lemon, yellow, apple, red, strawberry ay saan? Sa red. And yung banana ay sa yellow. There you have it. We've created 7 questions already, different set of complex question types. Ano? Give me a few minutes lang, papahinga ng konti, and dadako naman tayo sa paggawa ng mga tanong na may image. For example, kung matching type, pwede bang may pictures dyan? Yes. Okay? Sa sorting, pwede bang may image dyan? Yes. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng questions using those question types na pictures naman. Okay? Give me a few minutes and we will go to that topic. Okay po?